Hello, my dear learners and parents. This is still Ma'am Mean, and welcome to the second part of this week's video lesson. In this video, we will talk about changing fractions to lowest terms or forms. Our objective for this lesson is, after going through this lesson, you are expected to change fraction to lowest terms or forms. So in your module, there is an example of an illustration. So how do we change a given fraction to its lowest term? In the previous lesson, you have learned how to get the greatest common factor or what we call GCF. At ito ay itinuro ko na rin sa inyo noong ating mga previous videos kung paano kinukuha ang GCF of two numbers using different methods such as pwedeng listing method, pwedeng factor tree, at pwede ring continuous division. So in this new lesson, you will use the GCF to get the lowest form or terms of the fraction. Ang dapat mong tandaan para makuha mo ang GCF ng isang given fraction, kailangan makuha mo muna o masolve mo muna ang GCF ng numerator at ng denominator. Now, let's look at the example below. Study the illustration of two fractions and observe if the two fractions are equal or equivalent fractions. Kung mapapansin mo children, in this illustration, in this first illustration, ang ating rectangle ay nahati sa 8 bahagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. But only 4 of them, 4 of the parts are shaded. Kaya ang tawag sa kanyang fraction ay 4/8. Bakit 4/8? Apat lang ang may shade na hinati sa 8 bahagi. Or ang ibig sabihin, isang buong rectangle hinati sa 8 pero 4 lang ang may shade. Yun ang ibig sabihin ng ating unang figure. What about the second figure? Ang ating second figure, isang buong rectangle hinati sa 2 pero isa lang ang may shade. Silang dalawa, although magkaiba sila ng fraction, they are considered as equivalent fraction. Bakit sila equivalent fraction? Kung titingnan nyo mabuti yung ating illustration, nung magkatapat sila, pantay na pantay or magkatapat ang hati. Ibig sabihin, ang 4/8 is equal to 1/2. Ano ang pinapakita sa ating illustration? It is being shown that 4/8 can be reduced to 1/2 as its lowest term. Ang ibig sabihin yung 4/8 pwede natin paliitin sa pinakamababang term which is 1/2. Ganyan lang kasimple kung mayroong given illustration. Pero paano kung walang picture na wala kang titingnan? Now, what are the steps in finding or solving for the lowest term or in changing the fraction to its lowest form? Meron tayong dalawang step na dapat mong tandaan. Napakadali lang na to. Step 1, find the prime factors of 8 and 12 or both the numerator and denominator to get the GCF. So, kung mapapansin mo sa ating example 1, ang numerator natin ay 8. Yan ang numerator at ang denominator ay 12. So, ang step 1, ang sabi sa step 1, kunin ang GCF ng numerator, kunin din ang GCF ng denominator o nilang dalawa. And then, sa step 2, after na makuha natin ang GCF ng numerator at denominator, i-divide natin yung numerator at denominator using the GCF. So, para mas maintindihan ninyo, gawin natin or sundin natin yung steps using 8/12. So, ang gagawin natin, kunin natin ang prime factors ng 8 at 12. Ang gagamitin ko dito ay factor 3 kasi mas komportable ako sa factor 3. So, isip ka ng 2 factors ng 8. Ang maiisip mo dyan ay 2 times 4. Dahil 2 times 4 is equal to 8. Ang 4, pwede pa nating i-break down sa 2 times 2. Itong tatlong 2 na nasa dulo ng sanga ng ating factor 3 ay prime number na.
Kasi wala na siya ibang factor kundi 2 times 1. So dahil prime factors na yan, lilipat na ako sa 12 which is our denominator. So ang 12, kapag ipa-factor 3 ko siya, meron siyang factors na, let's say, 3 times 4. Dahil 3 times 4 is equal to 12. Ang 3 ay wala nang ibang factor kundi 1 at ang kanyang sarili. 1 times 3 na lang. Pero yung 4, pwede ko pang i-break down sa 2 times 2. So yung 2, kagaya ng sinabi ko kanina, prime factor na or prime number na. So stop na ako dyan. So ang una kong gagawin ngayon o ang kasunod kong gagawin ngayon ay ililista ko ano ba yung mga naging factors ng 8 at ng 12. Ang ililista mo lang yung binilugan natin, yung nasa dulo ng sanga. Ang tawag sa kanila ay prime numbers or prime factors. So, ang prime numbers or prime factors ng 8 ay tatlong 2. So, 2 times 2 times 2. Kung mapapansin mo, itong tatlong 2, pag pinag-times mo, ang magiging sagot ay 8. Yun namang 12, ang prime factors niya ay dalawang 2 at isang 3. So, isusulat natin 2 times 2. Dito ko susulat yung 3 kasi wala siyang katulad o pareho. Merong, yung itong 2 na ito, magkatulad sila. So, ililista ko yung isa. Times, yung kasunod na hanay ng 2, magkatulad din. So, ibababa ko ang isang 2. Itong 2, walang katulad, kaya hindi ko siya ililista. Itong 3, wala din katulad dito sa tapat niya, so hindi ko siya ililista. Para makuha ko ang GCF, ang gagawin ko, yung nakuha kong common or magkatulad sa hanay, ita-times ko sila. So, 2 times 2 is equal to 4. Ibig sabihin, ang GCF ng 8 at 12 ay 4. So, itong 4 na ito ang gagamitin ko para mai-lowest term ko ang 8 at 12. So, 8, 12, i-divide ko sila pareho sa nakuha kong GCF which is 4. So, isa-isahin natin. 8 muna. 8 divided by 4 is equal to 2. 12 divided by 4 is equal to 3. Ibig sabihin, ang lowest term ng 8, 12 ay 2/3. So, 2/3 ang iyong magiging sagot. Tandaan lamang, children, na ang given fraction ay i-divide mo lamang sa nakuha mong GCF. At kung ang nakuha mong GCF ay 4, ibig sabihin ang numerator at denominator ay parehong sa 4 mo i-divide. Okay. Go to the second example. Change 12, 15 to lowest term. So, kagaya ng ginawa ko kanina, gagamit ako ng factor 3 para makuha ko ang prime factors ng 12 at 15. So, ang 12 may factor siya na halimbawa ay 2 times 6. Kahit anong factor, basta ang sagot ay 12, pwede yun. Ang 2 ay prime factor na, pero ang 6, pwede ko pang i-breakdown sa 2 times 3. So, pareho na din yang prime number or prime factor. Ang 15, may factor siya na 3 times 5. Wala nang iba bukod sa 1 times 15. 3 times 5 lang ang pwede. Yung 3 at 5 pareho ng prime number kasi ang natitira na lang niyang factor ay sarili nila at saka 1. 3 times 1, 5 times 1. Pag 1 na lang ang pwede niyang kapartner, ibig sabihin stop ka na kasi prime number na siya. So, ang next na gagawin ay ililista mo yung mga nasa dulo ng sanga, yung binilugan natin. So, sa 12, ang prime factors na yung binilugan natin ay dalawang 2. So, 2 times 2 times 3. Para ma-double check mo kung tama yung prime factors mo, i-multiply mo. Dapat ang maging sagot ay yung given natin. So, 2 times 2 is 4 times 3, 12. So, tama. Sa 15 naman, ang naging prime factors natin ay 3 times 5. Kung mapapansin mo, pinagtapat ko yung magkatulad na number. So, itong 2, walang katulad dito sa tapat niya. Itong isang 2, wala ding nakuhang katulad galing sa 15. Pero itong 3, pareho sila, common or magkatulad. Kaya ibababa ko isa lang. Yung 5, walang katapat na 5 sa hanay ng 12. So, ibig sabihin, hindi ako magbababa nun. Dahil iisa lang siyang common, ibig sabihin, ang GCF ng 12 at 15 ay 3. Itong 3 ang gagamitin kong pang-divide sa 12 at 15. So, tandaan mo ha,
3 ang nakuha nating GCF. So, let's proceed to changing 1215 to its lowest term. So, ilista mo. 1215 divided by, nakuha mong GCF, which is 3. So, yung 12 muna. 12, i-divide mo sa 3. Ang sagot ay 4. 15, i-divide mo sa 3. Ang sagot ay 5. So, ang lowest term ng 1215 ay 4/5. Ganun lang siya ka-simple. And last example. So, example number 3 is change 21/35 to lowest term. So, ganun uli. Ako, children, ang ginagamit ko lang ay factor 3 kasi mas nadadalian ako sa kanya. Pero pwede kang gumamit ng listing method, pwede ka rin gumamit ng continuous division kung saan ka mas komportable. Kung hindi ka familiar sa continuous division at saka sa listing method, pwede mong hanapin dito sa aking channel yung video tungkol doon. So, what are the factors of 21? So, 3 times 7. Dahil 3 times 7 is equal to 21. Ang 3, wala nang ibang factor kundi 1 times 3. So, ibig sabihin, ang 3 ay bibilugan ko na. Ang 7, wala na ding ibang factor kundi 1 times 7. So, bibilugan ko na yan. Ang 35 may factors na 5 times 7. Kagaya na sabi ko kanina, ang 7, prime factor na kasi wala na siyang ibang factor kundi 1 times 7. Ang 5, ganun din. 1 times 5 na lang. So, ang kasunod na gagawin natin, ilista natin yung naging factors. Mali na isulat ko. Ilista natin yung naging factors ng 21 at ng 35. So, yung nasa dulo ng sanga ng factor 3 natin sa 21 ay 3 times 7. Samantalang sa 35 naman ay 5 times 7. Yung 7 dito ko isusulat para magkatapat sila. Dito yung 5 kasi wala siyang katulad. Yung 3, wala siyang katulad na galing sa hanay ng 35. So, ibig sabihin, hindi ko siya pwedeng ibaba. Pero yung 7, may katulad. May 7 sa 21, may 7 din sa 35. So, ibig sabihin, common. Kaya, ibababa ko ang isang 7. Yung 5, wala siyang katulad na galing sa hanay ng 21. So, ibig sabihin, wala akong ibababang 5. So, dahil iisa lang yung nakita kong common, ibig sabihin, yun na ang GCF ng 21 at 35. So, 7 na ang GCF ng 21 at 35. So, ngayon ang kasunod, i-divide na natin ang next step. So, 21, i-divide natin sa 7 kasi siya ang nakuhang GCF ng 21 at 35. So, divided by 7. 21 divided by 7 is 3. 35 divided by 7 is 5. So, ang lowest term ng 21/35 ay 3/5. So, yan ang ating sagot. Ganyan lang kadali ang pag-reduce sa lowest term. Let's talk about the learning tasks in your module. So, sa week 4, children, 3 ang inyong lesson. Madadali lang naman, kaya lang medyo madami siya. So, sa learning task 1, change the following fractions into its lowest term. Write your answer in your notebook. So, kung ano ang ginawa kong paliwanag sa ating examples 1 to 3, ganun ang gagawin mo sa learning task 1. What about in learning task 2? Put a check if the fraction is already in its simplest form and put an X if not. Do this in your notebook. So, siguro sa katabi o kung ano ang instruction ng inyong teacher, kung sa palagay mo siya ay, ang given ay lowest term na, lalagyan mo ng check kung saan man pinalalagay ni teacher. So, ang 18 at 60 ba naka-lowest term na? Kung sa palagay mo, lowest term na, check ang lalagay mo. Kung sa palagay mo, hindi pa, X ang ilalagay mo. So, tatandaan mo lang, para malaman mo kung naka-lowest term na, wala na siyang ibang factor dapat, kundi 1 at ang kanyang sarili. Paano naman ang Learning Task 3? Learning Task 3, express the given fractions in its simplest form o lowest term. Write your answer on your notebook. So, ito rin, kagaya ng 3 example na isinolve ko kanina, ganun din ang gagawin mo dito sa Learning Task 3.
Sa learning task 4 naman, select the fractions that are already in simplest form. Do this in your notebook. So, depende sa kung anong instruction ng inyong teacher, pwedeng halimbawa ay isusulat mo lang sa iyong notebook kung ano man ang sinabi ni teacher. Susulat or pipiliin mo lang dito sa mga given fractions na ito kung alin lang ang naka-lowest term. So, for example, palagay ko yung 5/8 ay lowest term na. So, yung 5/8, pwedeng pabilugan ni teacher o kaya pwedeng ipakopya ni teacher yung naka-lowest term lamang. So, ibig sabihin, ang pipiliin mo ay yung naka-lowest term lang. Pag hindi siya naka-lowest term, hindi mo siya pipiliin. Lastly is learning task 5. Express the following fractions in lowest term. Do this in your notebook. So, kagaya rin ito ng ipinakita kong solution sa example 1 to 3. I-convert mo siya or babaguhin mo siya into its lowest term. So, tandaan mo lang mabuti, ang ating first step is get the GCF. At ang ating second step is to divide using the GCF. So, tatandaan mo, kung anong nakuha mong GCF, yun ang gagamitin mong pang-divide sa numerator at denominator. Sana ay inyong naintindihan at naunawaan kung ano ang inyong sa pangalawang lesson sa week 4. So hanggang dito na lang ulit children. Maraming salamat sa inyo sa panonood ninyo at ang kasunod kong i-upload ay tungkol sa addition and subtraction of fractions. So see you again in my next video. God bless you all and keep safe.